Hola mga sis, this is me again, Honey, and welcome back to my channel. Kumusta naman yung pa-snake print natin dyan? Ahas ka, girl. So, anyway, nabili ko pala to sa Taytay for, paano babili ko dito? Mga 50 pesos ata. O, diba? Pack. So, dahil patapos na ang 2019, gusto ko lang i-share sa inyo ang mga products na sobrang nagustuhan ko. Like, for the whole year, ito yung mga products na bet ko talaga and nag-work siya for me. So, without further ado, let's start it. I have this box full of products. Sobrang dami niya talaga. In no particular order. So, mga sis, yung unang product here is itong L'Oreal na powder tint. Ito, alam ko, nabili ko to first quarter of this year. So, meron pa naman siyang konti. So, ubusin na natin. And, medyo pricey nga lang to. It's 400 something pesos. Pero, sobrang sulit niya naman. Kasi, if you're like me na may dark lines sa lips, this is very good para ma-cover up yung mga dark lines sa lips. Next is this one. Ayan, nagawan ko na to ng review. This is the Magic Lip and Cheek Serum by Glam Cosmetics. So, if you don't know Glam Cosmetics, this is a local brand. And ito yung pinakabago nila na product. This is a Magic Lip and Cheek Serum. So, yeah, i-link down ko sa baba yung, what do you call this? Yung video ng review ko about this. I super love it kasi, sobrang nakaka-fresh niya, sobrang nakakabata, and sobrang natural niyang tignan. Ito si Smooth Blur. So, yung meron ako is yung sachet, and so far, I super love it. I put this on my face, like sa T-zone ko. In fairness naman, at, nabablur out niya yung mga texture. And in fairness, hindi ako pimples dito kasi usually pag mga ganitong products yung parang nagfi-fill in ng pores, parang nagkaka-pimples ako. Oh, this one, full eraser ng Quick FX. So, I think marami nang nakakaalam nito kasi sobrang effective niya sa akin, mga CZ. Super dali niyang ma-dry out yung pimple. Super ganda, I love it. And sobrang konti lang nang nagagamit ko. Ayan, marami pa nga siya. And then, this one, the BLK Cosmetics. Actually, 1 year na to sa akin. I got this last Christmas. Gift to ng kuya ko sa akin. And it's just super useful. Ayan, hindi pa ako nag-hit sa pan kasi hindi naman ako palaging nagme-makeup. Lalo na pag andito lang ako sa bahay, I don't put makeup on my face. Meron ako ditong from Mayari Cosmetics. They sent this to me days ago. I mean, parang 1 week na ata. And I super love it. Itong shade na to ng blusher, I super love it. It's the Cherry Blossom. Ever since I got this package, ito na yung ginagamit ko. Like, right now, ito yung gamit ko. So, ganda, diba? Sobrang nakaka-fresh. And nakakabata siyang tignan kasi pink. Yan yung tip ko sa inyo. If you want to look young, wear pink. Like, pink eyeshadow. Huwag naman yung sobrang pink sis. Yung parang flush lang. Parang flush of pink lang. And then, ayan, dito sa cheeks. Ayan, o, diba? Kasi naka-fresh sis. Ayan, ito. I'm sure palagi nyo itong nakikita. Like, kahit sa IG feed ko, sa Facebook, nagpo-post ako na super ganda nito. It's the Omo White na Hyper Cleanse Beauty Toner. It has activated charcoal. It deeply cleanses and whitens your skin. I saw this from Shek's Diary na ito yung ginagamit niya. And in fairness, napabili ako ng sabon at saka ito. So far, it's super good. So, the next product is Total Temptation. Yes! Medyo pricey nga lang siya. Ewan ko kung magkano to, 400 siguro, 399, I don't know. Pero, sobrang ganda niya sis. Waterproof siya and nakaka-lengthen siya ng eyelashes. Next one is this makeup remover or cleansing oil. Hindi niyo makita siguro kasi transparent yung bottle niya. But this one is Artistry by Amway. So, you can buy this sa Amway na website. I will link it down below para makita nyo. It's super good. I mean, like, kita nyo naman yung bottle, diba? Whenever I have makeup on, lalo na pag mga waterproof na mga makeup, I use this to cleanse my face kasi namimelt niya yung makeup. Ayan. Itong BLK na, what do you call this? Itong BLK na cologne. There. Cologne body mist. Ayan. Body mist tayo, sis. Para medyo bongga. Ayan. This BLK body mist na summer. Ayan. I got this from the event, yung sa BLK na pop-up store. So,
ito yung binigay nila. And so far, so good. Sobrang long-lasting siya. Like, konti pa lang yung nagagamit ko kasi hindi naman talaga ako nagpapabango pag nandito lang sa bahay kasi you know, andyan si Snowy. And hindi naman sensitive si Snowy sa mga pabango pero iniiwasan ko na lang kasi you'll never know, diba? So, ginagamit ko lang to and ginagamit siya actually ng ate ko rin pag lumalabas ng bahay. Like, yeah, this one is from Cathy Doll and it says Nude Me. I super love their colors. Saktong-sakto yung pagka-nude niya kasi bagay siya sa skin tone ko. So, hindi ako nagmukhang maputla. But, what I actually do is minimix ko siya. Like, itong si Rose Bloom at saka itong parang, ito si Burgundy Red. Ayan. Minimix ko sila to make a gradient, parang lip color. Like, right now, I'm wearing these two. So, yeah. Super love it. I always have this inside my bag. The next one is this Milko. Ayan. So, kung napapanood nyo yung mga dati kong vlogs, like yung mga paano magpaputi ng kilikili and kemerut. So, ito yung gamit ko ever since. I've never tried a deodorant na may scent or deodorant na hindi tawas. Like, girl talaga ako ever since na nagdalaga ako. This, I super love this, girls. Ayan, so kung makikita niyo yung mukha ko ngayon, akala niyo naka-foundation ako, 'di ba? Kasi sobrang plakado, natatakpan yung mga red veins ko dito, yung eye bags ko wala, and alam niyo yun, parang radiant lang yung skin mo. Sobrang gandang-ganda ako sa product na to. I'm not the type of person who loves powders kasi every time talaga nagpa-powder ako, nagkaka-breakout ako. Like, when I was in high school, I tried using yung mga Johnsons, yung mga pampabebe ba, yung mga, ano pa ba yung iba? Parang Cares? Cares ba yun? Basta yung mga powder na pang bagets, hindi talaga sis. Like, nakaklag niya talaga yung pores ko ng bonggang-bongga. Tapos, nagbe-breakout talaga ako. But this one, grabe. This one talaga mga sis, panalong-panalo, girl. So, this is the CC Speed White Powder Pack by Cathy Doll Cosmetics. This is only 200 pesos, I think. The shade is Natural Beige and it lasts for 24 months. And as time goes by, nagbe-blend in siya sa mukha mo. Hindi siya cakey kahit ngayon na pinagpapawisan ako, ayan. Hindi siya cakey sis eh. Hindi siya pareha sa ibang powder foundation na pag pinapawisan ka is parang tumutulo din siya kasama ng pawis. Hindi siya ganun sis. So I actually like two sunscreens. This one is Belol. This is my first na sunscreen na tinted na nagustuhan ko. But then, Skin Saver came. And itong tinted sunscreen ni Bello, everyday ko siyang ginagamit. Before ako naglalagay nito. So, I put my sunscreen on first. And, in fairness, maganda naman talaga siya. Kasi, kung mamamalengke ka lang naman, pupunta ka lang grocery, okay na to. Pero kung if you want extra coverage, like, gusto mong isahan na lang, like all-in-one na sunscreen na gusto mo pack na pack yung mukha mo. Ayan, this one is also great. This is all-covered na Skin Saver. In the shade Medium. Ayan. I super love this sunscreen kasi aside from gusto ko yung amoy niya, maganda naman talaga siya sa mukha. Yun nga lang, yung shades niya is more on the parang mapuputi, ganyan. So, I wish meron silang mas toned down na color. I also have a review about this mga sis. I will link it down below. This one is a lip balm ulit by Apollo. And ginagamit ko to before bedtime. The other one is this Glam Cheek Paint. Glam Cheek Paint in the shade Drunk Blush. So, this is from Glam Cosmetics. If you don't know Glam Cosmetics, they're also a local brand. Meron din akong ginawang review with these products. Yun nga lang, nung unang gamit ko nito is parang meron siyang mga libag-libag. Ewan ko ba. Maybe it's the parang yung pinakaunang product na nade-dispense. Yung parang nag-dry na siya. Habang tumatagal naman siya is paganda siya ng paganda. Like, wala na siyang parang buo-buo. Like, it glides smoothly and sobrang bango niya sis. Last na talaga mga cheesy. This is the Clarifying Witch Hazel Facial Mist by Beauty Bakery. Like, ito yung sinaspray ko after makeup. And super refreshing niya mga sis for a more natural look. So, ito yung ginagamit ko. And, ayan, konting-konti na lang siya. So, that is it for today's video mga sis. Sana ay nag-enjoy kayo and sana ay marami kayong natutunan. And if you like something sa aking shinare sa inyo, comment down below. Thank you so much for watching and for tuning in. See you in my next video. Bye!